Kuradang morning mga kadang. So today is February 13 and tomorrow is the Valentines. Alright, so today I'm so very upset kasi lahat ng files ko mga kadang was accidentally deleted last night. Nag-ano ako guys, nag-edit sana ako ng video. Isi-save ko na siya sana sa phone na to na ginagamit ko sa pag-vlog. But I was accidentally deleted all of them in my phone mga kadang. So pati sana yung video na i-upload ko today was deleted too. So I'm so very upset. Lahat ng mga background music, mga sound effect ko na-delete ko na din. So namumbleba ako today. Paano ko ma-retrieve yun? Paano ko mag-download ng mga music na naman? So yun. So today is nakagawa ako ng a short new intro. So kung makikita nyo sa vlog po natin mga kadangs na new intro na po yun. So the reason why is na-delete ko yung file po natin sa phone. So my god, so tanga talaga no. And yun mga kadang. So today andito ako sa office, as usual naghahanap buhay mga kadangs. Alright, so talk to you later and I'm going to take my lunch na kasi medyo udto na, 11 a.m. So, yeah. See you later, mga kadanger.
Happy Hearts Day, mga kadangers! So today is 14 of February, Valentines Day. Tagalan lang namin mag-date ng mga anak. Kasi wala akong ka-date ngayon, mga kadangers. Yung mga anak ko lang. So why not? Chocolate. So I'm cooking. Nagluluto ako ngayon ng pansit for dinner, mga kadangers. And yeah, sinusutay ko muna yung mga taba-taba ng baboy, mga kadangers, para kuna ng oil. Hindi ko na siya nilalagyan ng oil, mga kadangers. Direct na siya. Yung oil niya lang mismo yung aking pang-saute sa kanya, mga kadangers. Alright, so here it is.